Okay, doktora, ang nagsisigarilyo ba? Mas mataas yung posibilidad na Very high. Very high. Because, you know, with smoking, it constricts yung blood vessel mo, iniipit niya, so hindi siya nagbibigay ng maraming oxygen. Eh, di ba sabi ko, basta pumasok ang bacteria sa loob, nag-i-inflame yung gums. Ngayon, kung wala kang supply ng cells para i-fight mo yung inflammatory response, mas magproproduce siya ng infection. And as we know, it's part of healing that you want oxygen in the area. Yun, kaya sinasabi ko sa mga pasyente ko na nagsusmoke, you know, I'm not the person to tell you to stop smoking, but if you can try to start lessen it, I think that will be your best insurance to your life. Paano mo malalaman, doktora, kung yung gilagid hindi na siya malusog? Nangingitim ba yan? Hindi naman itim, pula. Dugo ng dugo. Talaga? Tsaka tender, yung pag tinahawakan mo lang ng masakit na siya. Or may nana. Kaya may lalabas talaga? May lalabas eh. Always yun, doktora? Most of the time there is, if it's already in the advanced stages. And then also pag gumagalaw na yung ipin. Another way to look at it, minsan sa mga nagsusuot ng denture, yung mga pustiso, pag hindi na nila maisuot yung pustiso nila o may sumasakit na, that's a definite sign that there's something going on with the gum. Yung mga, doktora, yung iba, di ba, pag ibang mga tao, medyo maitim yung gums. Yun nga tatanong ko, na nabanggit ni Miss Jean. It's either because of just melanin pigmentation, excessive melanin pigmentations, or the stain of the smoking, or heavy smokers, or heavy smokers, correct. Or pwede rin din siyang periodontal disease. So, kailangan talaga ipacheck siya. Paano nyo i-check yun? May x-ray ba? May yes, blood test? For gum disease, ang pinakakailangan namin is actually x-ray. And there's two kinds of x-rays that dentists prescribe. Number one is yung periapical x-ray. Yun yung maliit. Yun yung maliit lang siya na parang mga 3-4 na ipin ang kasya. Pero yun yung pinaka-definite na makikita mo kasi 1:1. Yung isa namang klaseng x-ray sa panoramic x-ray, which gives us a generalized view of what's going on. But if it's true gum disease, it should be diagnosed using the periapical x-ray. So minsan, syempre, pag marami kang ipin, maraming x-ray yun. Pero maliliit lang naman eh. Tsaka sa panahon ngayon, marami ng digital x-ray na hindi na yun dati na mas malalaki ang radiation. Okay, doktora, yung mga, di ba may iba't ibang mga ginagamit para sa ngipin, yung mga crown, jacket. Nakakasama mo ba yun? Nakakaumahantong ba yun sa gum disease? Yes, kung mali ang pagkagawa. Kasi alam mo yung gums para yung tao eh. It needs the space. It should have its own space. Pag ipitin mo siya, nagkagalit din siya. And the way for it to express yung kanyang hindi tamang fit is nag-i-inflame siya. So, kailangan maayos ang paggagawa ng pustiso at maayos ang paggagawa ng crowns. Once they are done very well, then you shouldn't have any problems with your gums. Pero di ba kung minsan yung pag nilagay mo na yung jacket at crown, pareho po yun. Pareho yun. So, pag nilagay mo na, dapat wala nang papasok na bacteria sa loob. Tama sa loob ng ipin. Sa loob ng ipin. Okay. So, posible ho ba na yung point kung saan the juncture. The juncture. Kung saan nagtatama yung jacket at yung gums, mas mahirap ngayong alisan ng bacteria. Totoo yun. Kaya very particular dapat ang mga laboratory technicians and ang mga dentist na dapat ang tawag namin doon, smooth margins. Pag minsan, pag nagpo-floss ka, tapos may jacket ka, tapos may sabit, sign na yun na hindi smooth ang margin. So, dapat iparating nyo sa dentist nyo na or minsan pag nag-shred din ng floss, dapat hindi mag-shred ang floss. Ibig sabihin may catch doon. Doktora, dahil lang sa brand. So, dapat talaga regardless of the brand, dapat pag sa simpleng pag-floss lang walang training siya o sumasabit, dapat i-consulta agad ng dentist nila. Yes, kasi it can become magandang tip yun kasi akala lang ng iba, parang pangit yung nabili ko, bili ako ng bago ulit. Sinuri na lang. Pero Doctor, you recommend na flossing should really be done as part of the oral hygiene? Yes. No, it's usually brushing and flossing. And then afterwards, if you want to rinse, you can rinse. But the main
yung pinaka-importante talaga is toothbrush. Kasi kailangan mo tanggalin yung dumi araw-araw. The way I sinasabi ko sa pasyente is, di ba naliligo ka araw-araw? Di ba gumagamit pa nga tayo ng masarap na eskoba? Yes. Bakit? Dahil feeling mo malinis. Ngayon yung ipin natin, it's part of our body that we use every day. So you should give importance to it as well, and you have to brush it as well. Ginagamit mo yan 24 hours of the day. Sasabihin mo kahit tulog, oo. But yung pag-speak natin, yung pagkain mo, you know, the way you look, all of this goes into a package na kailangan teeth or mouth is an organ in itself that you have to take care of. Yung doktora kanina nga nung pinag-uusapan natin itong paglalagay nga ng jacket, di ba? Binabanggit nga Doktora Ana yung flossing. May wax po at may unwaxed. May wax at walang wax na floss. Totoo ba yun na, ang sabi sa akin kasi, mas maganda pa raw yung walang wax. Kasi daw yung wax, didikit yun sa ngipin, mas kakapitan ng bacteria. I guess it depends on the brand. The wax should not leave the floss. Kasi parang mas masarap gamitin ng may wax. Kasi ako personal ko is waxed also. Okay. That's my personal. At hindi ko, totoo bang mas magandang, kumbaga if it's a choice between waxing and brushing your teeth, mas importante daw yung waxing kasi yung naiipit na bacteria yung nasabi. Ay, flossing. I'm sorry, flossing. So, wax na. Natanggal na It should be brushing is still the number one. So brushing pa rin. Yes, it's still brushing. But if you can join both, that will be the best for you. I always tell patients is that huwag niyong isipin na ipin lang yan, ang daling bunutin. Sa totoo lang, ang daling ang magbunot pero once nabunot nyo, wala nang papalit, di tayo sharks, no? Tsaka, kahit napalitan siya ng denture or whatever, it's never the same. Because whatever you put is something foreign that God did not fabricate or did not give us. So we try to mimic it, but I always say, kahit pasta lang, we only give you restoration. Hindi yung totoo, hindi original yung binibigay namin. Kaya dapat alagaan nyo rin. Alam mo, Jing, yung nakakatuwa minsan sa mga dentista. Kasi napansin ko, to all that I've known, sila, laging save the tooth. No matter, kahit na yung pasyente, hindi, doktor, tanggalin mo na. Gusto nang patanggal. Yung doktor, yung dentista sabihin lagi, hindi, pwede pa i-save yan. So they don't really take it out unless kailangan na talaga, di ba, doktor? No, I like to stress that also, no? Kasi lalo ngayon na madami na rin dental implants na lumalabas, marami pa rin ibang mga dentista rin na magbubunot lang para lang makapaglagay ng implant. Talaga, doktor? Yes. So we try to educate everybody to say that it's still the best to save the God-given teeth that you already have. Okay, o yung mga texts po ninyo sa pagbabalik lamang po ng Magandang Gabi, Dok. Doktora, daming mga tanong. Marami pa lang mga namumroblema sa mga gilagid, O ito, Doktora, short and sweet ang ating mga answers. What is the difference between milk stain and plaque? Can milk stain cause complications? Milk stain yung pang baby siguro yan. Siguro. Or baka any kind of stain, no? Kasi yung iced tea din, Dr. Ana, yung... basta tea. Kasi basta stain naman, ibig sabihin dumidikit lang yan sa ipin pero hindi pumapasok sa loob. Hindi yun permanente, Doktora. Because there's bleach. Tama ba? Well, no, the bleaching will not really remove some stains. The only permanent stain that we know of is tetracycline. If the parents or the kid have taken tetracycline antibiotic when they were very young or nasa womb pa siya noong ng mami niya, doon pwede magkaroon ng permanent stain. Pero yung mga milk stain, sometimes baka yung sinasabi nilang sa pag-babies na naiipit na sa ipin, nagkukos yan ng caries, cavities. Paano mo tatanggalin yun? Pagka milk kasi na acidic yun, na napasukan na niya yung enamel, hindi mo na matatanggal yun. Talaga ho? Kahit na yung bleaching sinasabi ng Dr. Ana? Hindi. Hindi na. Pero yung stain ng caffeine or ng nicotine, ng smoking, ng tea, ganyan, natatanggal yan. Okay. Natatanggal yan. Doktora, may texas ba kayo? Ito, Doktora. Dati lagi dumudugo gums ko. Nabasa ko na dapat mag-ascorbic therapy. So I eat 4 servings of fruit every day and take 500 milligrams of vitamin C since Feb. So, Doktor, okay ba to? From Kiko of Mandaluyong.
There's no study to say that just vitamins alone will be able to treat your gum disease. And again, depende rin sa level noong disease mo yan, kung mild, moderate, or severe eh. Siguro nag-toothbrush din lang siya na nag-toothbrush. Or baka doktor din more of prevention sa kanya. Yes, Pwede rin kasi yes. it helps. But if wala ka naman nung sign ng iba na gumagalaw ba yung ipin mo and all, hindi pa grabe yung condition mo. Okay, doktora, anong koneksyon ng gum disease sa cancer? Galing kay Pinky ng Pasay. There's no study to relate gum disease with cancer yet. Okay. What can you say about mini implants? Is it workable as real implant? Galing kay Mar ng Paranaque. Generally speaking, we only use mini implants for the sizes of about 2 millimeters or less for temporary replacements of teeth, while the real permanent implants are being healed, no, into the jawbone. So we don't use mini implants. Well, that's in my practice, no, where I came from. Also, my university will not use any mini implants. But I guess dentist preference yan eh. Okay. O doktora, bago tayo magpaalam, ito yung mga medyo marami-raming nagtatanong, yung sa toothpaste daw po ba, yung nilalagay na for gum protection, totoo ba raw yun? Ayan, maraming nagtatanong tungkol doon. O ano ba yan? Marketing, advertising, strategy lang? Pare-pareho bang mga... Ang turo sa akin noon sa University of Pennsylvania no, na any toothpaste that has fluoride in it It's good enough. is good enough. Okay. Okay, so but then again, if there are certain ingredients that would help, why not? But don't depend on the toothpaste. You have to depend on the physical use of your own toothbrush as well. No? In other words, hindi mo lang pwede ipahid-pahid yung toothpaste. Walang ano yun, walang effect. You need to be able to use your manual brushing as well. Okay, ito pang isa. Or electric. Last question na dami rin nagtatanong. Yung ngilo na associated ba ito sa gum disease? Galing kay Yes, aside from gum disease is also cavities. No, so you have to have yourself checked, especially kung yung ngilo lingers for a long time. What's a long time? Ano yung... Usually kasama yun na parang toothache na eh. Siguro mga 1 minute, 2 minutes. Okay. Ganyan. Baka. But when you feel it mga ilang days, so you really have, but then it stops. I would still seek for a consult. Yes. It's better to prevent. Ayan. Ako, maraming salamat dun sa mga nag-text. Magpa-part 2 tayo para yung si Doktora naman masundan ang TV at radio. Kasi bitin din sa topic. Ayan. Thank you sa mga nag-text. Si Godel, Zotomayor, sila Cathy ng Paranaque, si Presi Castro ng San Matias, Pampanga, si Emil Camarilla ng Quezon City. Ito si Dr. Eric Jose Santos, ang regular viewer natin. Maraming salamat, Doc Eric. At Jing, babatiin ko lang ang aking anak na laging nanonood ng Magandang Gabi, Doc, si Marta. Hi, Marta. Ilan taon na yung doktora? 6 years old. 6? Wala ka ng candies ngayon kasi mami mo nakinig kayo. Doktora, dapat nag-toothbrush, di ba? Oo. Ano masipag naman siya, pero minsan tumatawad. Pwedeng tomorrow, hindi. Ang sinasabi ko, kumain kang candy, toothbrush ka after. Okay. Yan. O, doktor, yan ang payo. Marta, makinig ka. O, doktora, last saan kayo pwedeng kontakin ng ating mga manonood kung may mga katanungan pa sila? Sa ngayon, nasa St. Luke's Global City ako, room 1226. Telephone number there is the St. Luke's number of 789-7700, extension 5226. Our landline is 622-2941. Ayan. So, kung gusto nyo ng magaling at magandang periodontist, si Dr. Regina Santos-Morales. Maraming salamat, Doktora. Thank you.